Stay safe!
Trees! Boundary time na! And yes mga mahal, tama ang inyong pagkakarinig. Ito na naman po ang Love Knows No Boundary at sinasabi namin talaga nga namang pwede kang manalo kapag nakatutok ka. O nakatutok tapos kaming mga radio DJ ay nakasakay sa'yo. Sinasabi ko sa inyo ha. Yung kahapon kong winner ay nahuli ko. So ngayong winner naman na to ay nahuli na naman ni Kim Chino. Wow! Minsan hindi ko alam kung talaga bang DJ pa ako o ninong na ako ng mga tsuper. Ito na ang lucky winner natin. Siya ay isang Grab driver na may plate number na DBM 90 or 9703. Congratulations sa iyo, Orly Mercado! Uy, shoutout sa iyo, Orly Mercado. Ay, talaga nga namang ito yung nasakyan ko na nagulat, natuwa at talaga nga namang nagpasalamat. Kaya naman dali-dali binigay ko ang 1.5 o 1,500 pesos. Muli ito pong ginagawa namin ay pasasalamat pagmamahal ng 90.7 Love Radio Manila and of course made possible by ACS Pride Detergent. Maraming salamat at dahil dyan, diretso na tayo sa Usapang Love. Kim Chino! Chino! Opa! At sa panahon na kung saan kahit may kotse ka, may motor ka, mapipilitan ka mag-commute. Di ba? Kaya ikaw, huwag kang dudugyot-dugyot, huwag kang aalis ng bahay o di kaya papasok. Magko-commute na ikaw ay madungis. Kumbaga mag-ready ka para kung may makilala ka, makatinginan ka, makahawakan ng kamay, aba, makakausad ang iyong love life. Uy! Di ba? Kapag nakausad ang love life sa krisis ngayon ng gas, aba, mahirap mamakumita ng pera pero hindi ka natuyot. Ang love life mo, madidiligan. Mahal! Ano kasayo? Kim Chino yung nida. Biyernes yung nida. Biyernes na naman, mahal. At ito ang isa sa mga araw na hinihintay ko rin. Aminin nyo. Gusto nyo na magsabado at gusto nyo na magpahinga at gusto nyo nang makatipid sa mahal ng buhay ngayon. Diba? Ang mahal na ng mga bilihin. Nako, ito pa yung mga nakakakaba since parang domino effect yan. Kapag tumaas ang gas ay tataas din ang pamasahe. Oo. Baka kung ano pa masabi kong pasa-pasa dito. Anyway, speaking of pagtaas, naku, mahihirapan na tayo lahat magsilabas. Kaya naman sana ituloy natin ang work from home hanggat hindi pa humuhupa itong pagtaas na to. Nang gigigil ako. Oy, pero mabalik tayo, mahala doon sa sinasabi natin pagko-commute at baka meron namang brighter side. Ito na nga yung sinasabi natin na kapag nagko-commute ka, baka mayroon namang side hustle, di ba? Minsan napapadalas ang pag-commute natin, nagtitipid tayo, ang mahal ng gas, libo-libo ang tao na nakakasalamuha natin. At ikaw natuyot at walang love life, baka makasalamuha mo ang para sa'yo. Diba? Na kahit nagko-commute tayo, ito na yung sinasabi nating may opportunity para mahanap natin ang organic encounter na eventually malay natin maging road to forever natin. Wow! Kasi Kim Chino, mahal na nga ang gas, tinuturuan pa ako lumande. Hindi! Ito lang naman sinasabi ko, side hustle. Oo, diba? Para magka-love life naman tayo kahit commuter tayo. O sige, tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy, opo mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 requirements para ready ka na sa Organic Encounter. Lalandi nyo.
Ako rin pala. Anyway, unang requirement, mahal, dapat ikaw ay always ready mindset. Ito yung sinasabi natin na attentive ka dapat. Dahil hindi mo alam kung kailan yan mangyayari. Organic encounter nga, hindi scripted. Di ba? So dapat ang goal ay magkaroon ng consistent pundasyon o baseline. Kumbaga, pumorma ka na. Ay ito yung sinasabi ko na huwag kang dudugyot-dugyot, 'di ba? Hindi kailangan yung pangmalakasan na nakakot ka. Ang sinasabi ko dito, dapat presentable ka kahit bibili ka lang sa tindahan. Yung sinasabi ko sa inyo, dapat presentable at jowable ang itsura, 'di ba? Ano pa, yung good hygiene, pakita mo naman, mahal, na talaga nga naman malinis ka. Paano yan kung kuko mo meron ng lupa? Paano magkakagusto yung organic encounter mo? Di ba? Non-negotiable ang good hygiene sa lahat ng bagay. So, dapat, lagi kang, kung alam mo sa sarili mo, medyo mabaho ang hininga mo minsan. Di magdala tayo ng chewing gum, di ba, ng mint para kapag mag-hi hello man kayo nang nakadaupang palad mo, di ba, amoy fresh naman ang hininga mo. Wow. Alam nyo, effective yan. Si Kim Chino laging may mint. Pero hindi ko naman sinasabi na mabaho hininga ko, ha. Iba pa rin kasi ang turn on kapag naamoy niya na, ito nagko-commute na nga pero at least parang fresh from sipilyo ang hininga. Wow! Sinasabi ko sa inyo, effective yan. Nakailang ganyan na ako, hindi ako pinalya ng mint. Kaya kayo dyan, magdala kayo ng mint sa inyong mga bulsa. Okay? Anyway, mahal. Isa pa lang yan sa requirement para ready ka naman sa organic encounter. For now, rock-rockan music muna tayo. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!
sake! Ayan, naka-live na pala tayo, mahal. Good evening, happy ano ngayon? Happy Friday. Sa isipan, kumapit ka kaya mapangitanay sa kayaan ng ligaya. Tayo na. Kat ngayong gabi ako ang mahiwagang Anong hindi mo kinakaya? Pwede akong gumamit ng PC sa Tapos na ako, dude. Nag-send na rin ako. Yung kinakaya, yung kinakaya. Nakitera na to. Hi, mahal. Good evening. Well, hindi na kailangan. Ibinulong mo, kaibigan. Kumapit ka kaya sa akin ang ikaw ay. Tayo na. Kat ngayong gabi ako ang mahiwagang. Oh! De. Ba. Pa. At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik na po ang Spicy Opo muna si DJ Kim Chino ngayong Friday evening na kung saan pinag-uusapan natin ang hirap ng buhay. Di ba nga, sabi ko sa inyo, dahil napapadalas na ang ating pagko-commute, grabe raw ang energy natin, sabi ni Boy Dot. Hindi, babalik tayo. Di ba nga sabi ko sa inyo, napapadalas ng pagko-commute natin. Ang mahal ng krudo, ang mahal ng gas. Ay naku, dapat may side hustle tayo. So kung madalas tayong mag-commute, baka meron na tayong maka-encounter natin na organically. Oo, anong sinasabi nito ni Titan Jello? Teka lang. Ano sinasabi? Anyway, mahal. Speaking of organic encounter, sabi ko nga sa inyo, marami tayong makakadaupang palad. So might as well, i-grab na natin yung opportunity para magka-love life. Malay mo yung makatitigan mo, makahawak mo ng kamay, ay maging forever mo. Wow!
Di ba nga, sabi ko sa inyo kanina sa ating Chinitalks usapang pag-ibig mula sa Spice. Opa mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 requirements para ready ka sa organic encounter. Ito na, mahalao ng requirement. Dapat ikaw ay may always ready na mindset. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang ang goal mo ay magkaroon ng presensya na kung saan ready ka ng magka-jowa. Presensya na pwede ka nang jowain at presensya na willing ka mag-commit. Di ba? Ganun dapat. Kumbaga forma na komportable ka. Hindi natin sinasabi na bawat commute mo o bawat labas mo ng bahay ay talaga nga namang nakadress ka, nakagown ka, naka-Amerikana ka. Hindi ganon. Yung presentable to the point na mukha ka namang malinis. Di ba? Mukha kang mabango. At kung maamoy ka man niya, mabango ka talaga. Di ba? Part na rin dyan ang good hygiene. Lagi kong sinasabi na dapat na negotiable ang good hygiene. Sinong gustong jumowa ng dugyot? Sige nga. Kung gusto mo magka-jowa at magka-organic encounter kapag nagko-commute ka, dapat malinis ka sa katawan mo. Diba? Yung kuko mo, malay mo yung kuko mo meron pa mga lupain, pwede magtanim. Diba? Nakaka-turn off yun. So kung ikaw ay madalas mag-commute at gusto mo organic encounter, maglinis ng iyong kuko para ang finger mo so good. At ang pangalawang requirement, mahal, dapat ikaw ay master of conversation. Ito yung sinasabi natin, mahal, na dapat magaling kang magsalita. Dapat magaling ang iyong dila. Uy, magaling magsalita, master of conversation. Ito yung sinasabi natin na hindi ka boring kausap. O, 'di ba? At hindi yung mga cringe na pick-up line. Naku, pud-pud na 'yun. 'Di ba? Ang organic encounter ay dapat magmukhang well organic. Kumbaga, ito yung sinasabi natin na dapat magaganda ang line of questionings mo. Hindi yung mga nakita niya na, napansin niya na sa social media, wag mo nang ulitin yun. 'Di ba? So might as well, check mo kung ano yung hawak niya. Pwede mong sabihin, uy, ano yung kinakain mo? Ano yung iniinom mo? Yun yung mga conversation starter. Hindi yung tatanungin mo, aso ka ba? 'Di ba? Bakit aso? Kasi gusto kitang alagaan. Mamaya kung ano masabi ko. Anyway, aside from that, kapag sinabi natin master of conversation, since ginagamit mo ang bibig mo, dapat sasamahan mo ng pagtango at syempre pag-smile. Si Kim Chino, kung nakikita nyo ngayon sa live o di kaya sa personal, lagi po ako nakangiti. Bakit? Kasi naniniwala ako na sa ngiti nag-uumpisa ang lahat. Kung ako'y walang love life, baka dahil sa ngiti ko magka-jowa na ako. Dalawa pa lang yan, mahal, sa requirement kapag may organic encounter. Huwag kayo mag-alala, meron pa akong isang bala dito. But for now, balik na muna tayo sa music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Simula sa patikim-tikim. Hi, mahal! Muntik ako na masabi yung style. Muntik ako aso ka ba? Kasi gusto kita. Buti na lang! Lord! Buti na lang! Hi, mahal. Good evening. Happy Friday. Annyeonghaseyo. Araw-araw ka ba dito? Uy, araw-araw ako naka-live. Ay, Monday to Friday lang pala. Monday to Friday nagla-live kami.
Uy, taga Thailand ako. Hi, Joseph. Hindi ko marinig yung sinasabi kanina ni Titan Gel. Pogi mo naman. Uy, maraming salamat sa pang-uuto Hello, hello, mahal yung mga tao natin sa FB. Ay, anyway, check ko na pala yung mga comments nyo. Hi, Kim Chino, ang fresh mo ngayon. Mukha ba akong bata ngayon? Mukha akong bata. Bakit mukhang bata ka ngayon? Wala. Friday eh. Friday, bakit? Uy, maraming salamat sa mga nag-heart Mahal na, appreciate ko yan. Naka-skincare ka ba? Hindi, ganyan na talaga yan. Ha? Hi, mahal. Na-miss kita. Uy, I miss you too. Ay, last day na pala ng botohan bukas, sabi ni Boy Dot. Promote natin. Anyway, sa mga nanonood natin dyan, mga Chino Pops, mga mahal ko, tuloy-tuloy po. Last day na po ang botohan ng ating 7th BP Choice Awards nomination. Ang inyong lingkod si DJ Kim Chino ay nominado bilang Male DJ of the Year. Pangatlo pa lang ako dyan. Paano tayo mananalo niyan kung hindi nyo ako binoboto? Dali na! Iboto nyo ako. Paano bumoto? www.bpchoiceawards.com/webvote. Hanapin nyo si Kim Chino dyan. Oo, sana manalo tayo, no? Pero pangatlo lang ako ata sa ranking. So baka naman. Baka naman, di ba? Hi, Malapi Friday. Also, isama nyo na pala, kung hindi man ako manalo bilang Male DJ of the Year, isama nyo na sa pagboto nyo ang Love Radio Manila kasi po ay nominado rin po kami bilang FM Station of the Year. Ito yung QR code sa FB. So, if ever boboto nyo ko, iboto nyo na po ang Love Radio Manila. Okay lang, kahit di na ako manalo doon sa FM Radio DJ of the Year, eto na lang. Estasyon na lang namin dahil ang pagkapanalo na ito pagkapanalo po naming lahat. Okay? DJ watching from Kuwait. Hello, mahal. Cute ng tawa mo naman. Hi, mahal. Uy, daming tao sa FB Uy, taga Davao ako. Hi, Leo. Kim Chino, mas cute ka kapag nakasalamin. Mukha akong matalino, no? Mukha matalino si Kim Chino ngayon. Sana manalo ka, mahal. Nagpuyat ako para sa votes na yan. Uy, maraming salamat sa mga bumoto Thank you very much. Hi, Andre. Hi, Arlene. Hi, Alexander. Shoutout naman taga Nueva Ecija. Hello, hello. Ano tawag sa mga taga Nueva Ecija? Kung ang Bulacan ay Bulakenyo at Bulakenya, anong tawag sa taga Nueva Ecija? Kala ko ba ibang, hindi, ako pa rin to. Anong ibang DJ Anong ibang DJ? Dan voting, mahal. Sana manalo ka na, sabi ni Judy. Uy, maraming salamat, Judy. Hi, Jonaline. Hello, hello. Lalo kang commute. Uy, maraming salamat. Novo Ecijano. Nueva Ecijano. Paano ba bumoto? I-download nyo lang ang VP Choice Award sa Play Store at App Store. Doon lang. Napakadali lang. Tapos hanapin nyo lang yung Music and Entertainment. Nandun si DJ Kim Chino. Nominado si Kim Chino doon. Dan voting na po. Both DJ of the Year pati FM Radio Station of the Year. Ay, maraming salamat, Judy. Thank you very much. Maraming salamat, mahal. Ikaw ba yung kambal ni Kim Chino? Ano kambal? Ako lang. Ako pa rin to. Sa mga nagsasabi recorded ba? Recorded? Hindi. Ano recorded? Tinatanong niyo pa kung AI. Hindi ako AI. Walang AI na nagla-live sa Love Radio Manila. Ayan si Boy Dot.
O paano raw, i-download lang ang VP Choice Awards app sa Google Play Store at App Store or Apple Store. Then voting, mahal, sana manalo ka. Sana makahabol pa tayo. Nalito ata sila sa itsura mo ngayon. Bakit? Ano sabon gamit mo? Ano lang? Pangkaraniwan lang. Pangkaraniwan na sabon lang. Mukha kang bata ngayon, Kim Chino. Bakit bata pa naman ako ah? Bata pa naman ako ah. Kala ko nasa ibang radio station ako. Hindi, dito pa rin kayo sa Love Radio. Si Kim Chino pa rin to. Nag-iiba-iba lang itsura ko. Nag-iiba-iba lang itsura. Hi, mahal. Uy, good evening, good evening. Maayong gabi sa inyo. Ulitin ko, mahal, hanggang bukas na lang yung botohan. At ang Love Radio Manila ay nominado rin sa 7th BP Choice Awards bilang FM Station of the Year. Kaya naman, please vote us as well. So kung hindi man ako manalo, ay nako, ipanalo nyo na lang ang aming estasyon. Okay? Malaking bagay na yan sa amin. Sa mga nagtatanong kung paano bumoto, napakadali lang. I-download lang ang VP Choice Awards app. Ay nako, available yan sa Google Play Store at Apple Store. Mukha ka namang mabait ngayon. So, nung mga nakaraang araw, hindi ako mukhang mabait. Baka walang iya kayo ah. Panalo natin si Mahal. Ba't ka nakasalabin? Malabo mata ko. Ang galing, Mahal, nagtatransform ka pala. Ano ako, tik-tik? Alam niyo, mga loko-loko rin kayo eh, no? Minsan na nag-iiba itsura ni Kim Chino. Pero totoo ka. Totoo naman talaga yun, no? Depende sa buhok. Iba itsura mo, depende sa mood. Ano, Pokemon? Bukas pwede ba ibang look? Oo, sige, pwede tayo mag-live kung nandito si Boy Dot Dot bukas. Papasukin niyo si Boy Dot Dot, magla-live ako. Gusto niya araw-araw, papasukin niya si Boy Dot Dot. Oy, Boy Dot Dot. Oh, press 1. Press 1 kung gusto niyo pumasok si Boy Dot Dot na Sabado Linggo. Dali, press 1. Press 1 kung gusto niyo pumasok si Boy Dot Dot Sabado Linggo. Dali. Ipapasok sa boss niya. Papasok ko sa boss niya. Dali, press 1 nyo para pumasok si Boy Dot Dot kahit Sabado Linggo. Shoutout naman taga-Pasig. Shoutout natin si Edith. Grabe ang pogi mo ngayon. Grabe naman yung pogi mo ngayon. So, ng mga nakaraang araw, pangit ako. Hi, Mahal. Iba aura mo ngayon. Anong aura? Anong aura nakikita nyo na naman? May mga nakikita talaga kayo na hindi namin nakikita, no? Naku, nagulo na naman ang buhay ni Kim Chino. Intern ako dyan. Ano pangalan mo? Sino kang intern ka? Medyo marami kaming intern ngayon eh. Medyo maraming intern ngayon ng Love Radio. Pogi mo ngayon ah. Ngayon lang ang pogi? Ang tagal ko na nagla-live dito. Ngayon lang ang pogi?
Watching from Dubai. Hello, hello. Ang pogi mo pala. Hello mga mahal. Sa mga ngayon lang nakakita kay Kim Chino. Ako po to. Ang napapakinggan nyo 6 to 9 p.m. Ako to si Kim Chino. Hello. Happy Friday. Pwede ba mag-OJT bilang bebe mo? Oh, pwede. Tapos kung hindi mo ako gusto, bibigay kita kay Boy Dot Dot. Oh. Kay Boy Dot Dot ka mag sumakay. Lagi yan nakamotor. Aloha. Ano yung sa'yo? Dut-dutan daw kayo. Lakas naman maka Harry Potter Opa version yung glasses mo. Talaga ba? Sa FB tuwan-tuwa kayo sa glasses ko. Taas nga ng grado nito. Ano yung selfie? Ano yung selfie na nawala? Hindi ko alam. Asan daw ang yellow basket? Gusto nyo pa magbenta? Hindi ko nabili to sa ano eh. Hindi ko to nabili sa yellow basket. Yellow basket na yun eh. Matagal na to sa akin. Parang ilang taon na to. Oo, ang dami ring nagtatanong kung saan ko nabili. Pero hindi ko na alam kung saan ko binili. Anong pangalan mo sa FB? At DJ Kim Chino po. Ako po si DJ Kim Chino na 90.7 Love Radio. Paparaffle mo ba si Boy Dot Dot? Oh, paparaffle ko si Boy Dot Dot. Gusto niyo na ba? Sino mga single dyan? Paparaffle ko na si Boy Dot Dot. Susunduin kayo ni Boy Dot Dot basta ipapagas nyo siya. Hi, good evening po, taga Pampanga ako. Hi Carolina, shoutout natin mga Kapampangan. Shoutout mo naman ako DJ Kim Chino, masipag ako dumila. Bakit ba associated ako sa dila? Bakit ba? Bakit ba tutuwa kayo sa dila? Dahil doon sa nag-viral natin video? Ikaw na lang yung ang raffle prize. Si Boy Dot Dot nga paparaffle natin. Founder ka kasi ng Team Dila, mahal. Face reveal ni Boy Dot Dot kailan? Kailan ka ba face reveal? Mahaba ba dila? Si Boy Dot Dot mahaba ang dila. Dila reveal. Dila reveal ng Boy Dot Dot. Gusto kita mahal. Uy, mahal ko kayo ah. Hindi lang gusto. Iba ang mahal sa gusto. Diba? Parang ang puti mo ngayon. Ano ibig sabihin ng ang puti mo ngayon? Dati ba mukha akong sunog? Mukha ba ako natusta? Dati? Ano nga puti mo ngayon? Minsan kakaiba na yung mga sinasabi. Ang puti mo ngayon. Oh, dahil lagi naman ako naka-black. DJ Kim Chino, may jowa ka na ba? Wala pa nga eh. Maunahan pa nga ata ako ni Boy Dot Dot. Ano skincare na gamit mo? Mahilig ako sa tubig, mahilig ako sa black coffee. Tapos silamos lang ng pangkaraniwang sabon. Kailan ka dadalaw? Saan? Saan ako dadalaw? Bakit pinapadalaw nyo ko saan? Bakit? Sa mahal ng gas ngayon, pupuntahan ko pa kayo isa-isa? Ang mahal ng gas ngayon, gusto nyo pupuntahan ko pa kayo isa-isa? Aabot nga raw ata na 100 per litro. Paano na ako nito? Tawan-tawa. Shoutout mo naman ako, Kim Chino. Uy, shoutout natin mga taga Quezon City. Hello, Kim Chino, taga Bicol ako. Uy, shoutout natin mga Bicolano.
Meron kaming DJ na Bicolano dito, si Konyo Bicolano. Oo. Kahit sa panaginip na lang, DJ Kim Chino, dalawin mo ko kasi mahal ang gas. So, pwede, why not, diba? Kung mapanaginipan nyo. Kung dumalaw man ako. Pumayat ka. Eh kasi lagi nyo sinasabi tumaba ako. Pero totoo naman, tumaba naman talaga. Hindi, madali lang ako maglaro ng timbang. Madali akong tumaba, madali rin ako magpapayat. I know how to control my weight. Oo. So kapag trip kong tumaba, kakain lang ako. Kapag trip kong pumayat, okay lang din. Depende sa mood. Masarap ka siguro, Kim Chino. Ay, sinasabi ko nga sa inyo, pag natikman nyo, hanap-hanapin nyo. So, sarap ka siguro kumis. Uy, hindi lang kumis. Hindi lang kiss ang forte ko. Mahal sa kamamaya, uwi na ako bahay. Alam ka man, daanan pa kita. Mahal nga yung gas, mahal. Hintayin mo na lang ako sa bahay. Nakakatawa ka pala panoorin. O, pakinggan nyo rin ako. Oo, sa radyo. Hindi puro kayo dito sa live. Iba pa rin experience, mahal. Actually, tuwan-tuwa nga sila kapag pinapakinggan nila ako sa radyo. Iba yung, syempre, nauna nang nakita nyo ako dito sa live. Pero kapag napakinggan nyo ako sa radyo, parang iba raw. Ay, sa mga bago natin dyan at di pa nakakakilala, ako po ang isa sa DJ ng Love Radio Manila. DJ Kim Chino po. Maginoo, hindi bastos at walang jowa. Oo. Hindi kami makakonek sa radyo. Pwede yung Love Radio app. Pwede yun. Saan ka sa Davao, mahal? Taga Manila ako, mahal. Hindi ako taga Davao. Wala akong probinsya. Sad to say, wala akong probinsya. Maayong gabi sa mga taga Mindanao, Visayas dyan. Maayong gabi sa inyong tanan. Korean ka ba? Oo, meron akong lahi. Uy, anyway, mahal, oras natin 7:52. Pero wag kayong mag-alala, sa live lang naman tayo mag-e-end. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino, kaya tumuto kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Okay, happy Friday, mahal. Wag kayo maniniwala sa Friday the 13th. Hindi totoo yun, walang malas-malas. Okay, wag nyo masyadong isipin na mamalasin kayo today. Hindi totoo yun. Sige na, mag-iingat kayo. Happy weekend. Bye-bye. Thank you. Bye, mahal. Metro's #1 Love Radio. Basic! Paring nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuko. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye!
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera.
In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalat na nito? ang ating susunod. Ano, oy, baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? kopya Madaling Kopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Kopya, may-ari. baboy. kopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait?
Ano? Ito, hindi pagkain. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi- ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan na. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing.
안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Opa. And yes, mga mahal, ako'y nagbabalik sa pangatlong pagkakataon at syempre tapusin natin ang ating naumpisahan, di ba? Hindi ako yung katulad ng ex mo. Magaling lang sa umpisa tapos ginost ka na. Hindi ako gano'n, di ba? Kaya naman balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang mahal ng gas, maraming nagko-commute. Maximize natin or galingan natin sa pagko-commute. Kaya dapat ready tayo kapag may organic encounter na kung saan pwede nating maging jowa o di kaya pwedeng maging tamang tao para sa atin. Wow! Akalain mo yun, naglandi pa si Kim Chino kapag ganitong nagko-commute ako. Anyway, sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang mga requirements, no, para ready ka sa organic encounter na sinasabi natin. Recap na tayo sabi ko kanina, unang requirement, dapat ikaw ay always ready. Ito yung sinasabi natin na yung mindset mo, dapat alam mo na, di ba? Alam mo yung goal. Alam mo yung pundasyon. Dapat presentable ka kahit nagko-commute ka o di kaya bumibili ka lang ng toyo sa tindahan. Dapat yung kapag nakita ka, aba, okay to mukhang malinis, mukhang mabango. Diba? Dapat hygiene na negotiable yan kung gusto mo na magka-jowa o kung gusto mong ready ka sa organic encounter. Pangalawa, mahal, na requirement, dapat ikaw ay master of conversation. Ito yung sinasabi natin na dapat magaling ka magsalita, dapat may sense sa mga sinasabi mo at dapat hindi ka boring kausap. Ito na, dyan na po pasok yung sinasabi kong gagalingan natin ang pananalita, gagalingan natin ang dila. Iba ang epekto or iba ang dating kapag eloquent or hindi ka boring kausap. Sa panahon ngayon, maraming may itsura pero walang substance. Kaya wag ka na makiisa sa mga ganyang bagay. Dapat alam na natin kung paano mag-structure ng mga linyahan na talaga nga naman tatatak at makalaglag panty o di kaya makalaglag brief. Di ba? Ano pa? Ito pa, mahal. Pangatlong requirement ay in the moment ka dapat. Dapat, ito na yung sinasabi natin na hindi lang puro cellphone ang tinitignan mo kapag nagko-commute ka. Di ba? Ito yung pinakamahalagang tip Kung laging nakabaon niya mukha mo sa cellphone, ay naku, sinasabi ko sa'yo, walang patutunguhan. Wala kang makikitang organic encounter. Diba? Ano pa dyan? Body language mo, dapat chine-check mo na rin yan. Panataling bukas ang postura. Postura na kung saan may authority, postura na kung saan pwedeng jowain. Oo, jowable. O di kaya posturang hindi intimidating. Dahil at the end of the day, organic encounter, definitely, hindi mo pa siya kilala personally.
So wag tayong nakakatakot o di kaya masungit o mataray kapag nasa labas tayo ng bahay. Para na rin to sa pandilig sa love life mo. Utang na loob makinig ka. Ano pa? Awareness. Pwede ring awareness, no? Kapag sinasabi natin, syempre tingin-tingin sa paligid. Kumbaga i-spot tayo ng taong pasok sa standards natin. Kung nakita mo, for example, first sight, dapat kapag nakita aba, okay to pwede to Doon ka magpapapansin, doon ka tatapat sa talaga nga ng mga type mo. Di ba? Sa panahon ngayon, mahal, ang hirap na magka-love life, mahal na yung gastusin. Aba, kilos-kilos din. Kung gusto mong magka-love life, lumandi ka rin. Dumiskarte ka rin, di ba? Ito yung mga sinasabi nating i-maximize natin ang pagko-commute para sa organic encounter. Kung magmahal man ang gas, ang presyo ng gas, aba, meron namang magmamahal sa'yo. Huy! O, diba? Naway magkaroon tayo ng love life sa krisis na kung saan tumataas ang mga bilihin. At least meron tayong katuwang o tagapag-alaga o di kaya tagapagmahal. Sana all. O, sige na mahal. Ako'y sisibat na. Huwag kayong mag-alala. Susunod daw po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, mag-ingat kayo. Mag-ingat din ako. At syempre manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!